Good afternoon. Here are the top stories from around the globe. The leaders of the European Union have agreed on a plan to delay the Article 50 process, postponing Brexit beyond March 29. Stephanie C. has the story. The European Union will grant Britain an extension to its Brexit negotiating period, but the length of the delay will depend on whether Prime Minister Theresa May is able to win a vote in Parliament on an exit agreement next week, draft summit conclusions said. The updated conclusions for an EU leaders summit, which have yet to be finalized, said the bloc would grant an extension to May 22 if May is able to get the existing Brexit divorce deal approved by the British Parliament. If she is unable to do so, Britain would only be given a Brexit delay until April 12. At this point, the country would face a disorderly Brexit or could ask for another extension if it agreed to hold European Parliament elections on its soil on May 23 to 26. Prime Minister May said there was now a clear choice facing UK MPs who could vote for a third time on her deal next week. This should give extra assurance to Parliament that in the unlikely event the backstop is ever used, it will only be temporary, and that the UK and the EU will begin work immediately to replace the backstop with alternative arrangements by the end of December 2020. She also said she would be working hard to build support and get the deal through. Last night I expressed my frustration, and I know that MPs are frustrated too. They have difficult jobs to do. I hope we can all agree we are now at the moment of decision, and I will make every effort to ensure that we are able to leave with a deal and move our country forward. Stephanie C., UNTV News and Rescue. Almost 80 people died after a ferry capsized in the Tigris River in Mosul, Iraq. Iraqi Prime Minister Adel Abdul Mahdi ordered an investigation to determine responsibilities. Michael Araya reports. Iraqi Prime Minister Adel Abdul Mahdi ordered an investigation on Thursday into the sinking of a boat, which killed nearly 80 people on the Tigris River in Mosul. Most of the casualties on the ferry were women and children who could not swim. Hussam Khalil, head of the Mosul's Civil Defense Authority, told Reuters. He said the ferry had been loaded to several times its capacity. Mahdi also paid a visit to the morgue where bodies recovered from river were taken. He expressed deep condolences to families of the victims and pledged that those responsible would be held accountable. My visit is natural after I heard the news of the tragedy, so the health minister and I came immediately, and I ordered all the institutions to investigate into the incident and to punish all those who are responsible for it. But what is most important now is to help and support victims, to treat patients and retrieve victims as soon as possible. 5 ferry workers were arrested late on Thursday, security sources said, while rescue workers were still looking for missing passengers. The accident took place to the north of the city, near a recreational area popular with families. Michael Araya, UNTV News and Rescue. New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern joins thousands of mourners called to prayer in a 2-minute silence at Hagley Park opposite the Al Noor Mosque, where most victims of the mass shooting died. A mass burial also takes place for many of the victims. Most victims of New Zealand's worst mass shooting were migrants or refugees from countries such as Pakistan, India, Malaysia, Indonesia, Turkey, Somalia, Afghanistan, and Bangladesh. Newspapers across the country ran full-page memorials with the names of the victims as New Zealanders marked 1 week since the shooting. Ardern, who has labeled the attack as terrorism, announced a ban on military-style semi-automatic and assault rifles under tough new gun laws on Thursday. Reports say passwords of millions of Facebook users were accessible by up to 20,000 employees of the social network. Leah Panganiban has the story.
Facebook Incorporated said on Thursday it has resolved a glitch that exposed passwords of millions of users stored in readable format within its internal systems to its employees. The passwords were accessible to as many as 20,000 Facebook employees and dated back as early as 2012. Cybersecurity blog Crimson Security, which first reported the issue, said in its report, "These passwords were never visible to anyone outside of Facebook, and we have found no evidence to date that anyone internally abused or improperly accessed them," the company said. Crimson Security, citing a senior Facebook employee, said the internal investigation by the company so far indicates that between 200 million and 600 million Facebook users may have had their account passwords stored in plain text. Facebook said the issue was discovered in January as part of a routine security review. Majority of the affected were users of Facebook Lite, a version of the social media app largely used by people in regions with lower connectivity. The social network is also probing the causes of a series of security failures, in which employees built applications that logged unencrypted password data for Facebook users, the report said. Leah Panganiban, UNTV News and Rescue. And those are the stories from around the globe. I am Asher Kadapan Jr. Good afternoon. Isang panibagong milestone ang naabot ng Wish 1075. Kahapon ay umabot na sa 5 million ang subscriber ng the #1 FM YouTube channel sa bansa. Narito ang report ni Mirasol Abogadil. Breaking Boundaries. Ito ang tema ngayong taon ng nangungunang innovator sa music industry sa bansa, ang Wish 1075. Sa pagsisimula pa lamang ng 2019 ay pinatunayan na ito ng radio station. Kung noong una ay nagbibigay daan ang taunang Wish Music Awards o WMA sa mga local artists na may iba't ibang genre of music, ngayong taon ay naging unifying platform naman ito para sa mga artist hindi lamang mula sa local music scene kundi maging sa international acts. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon, nanguna sa mga performer ng prestihiyosong awarding ceremony ang isang international singing sensation, ang Danish pop soul singer na si Lucas Graham. Siya ang nagpasikat ng awiting 7 Years. Once I was 7 years old, Mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Kasabay nito ay inilunsad naman ang ikalawang FM booth on wheels sa bansa, ang Wish Bus. I am happy to announce sa inyo pong lahat, mga wishers, na meron na po tayong second Wish Bus. Ito ang kasalukuyang umiikot sa iba't ibang lalawigan sa bansa upang maghatid ng kakaibang musical experience sa ating mga kababayan at mailapit sa kanila ang original Filipino music o OPM. Noong nakaraang buwan naman ay matagumpay na naidaos ang Grand Finals Night ng ikalawang season ng biggest online singing competition sa bansa, ang Wish Covery Season 2, The Singer and the Song. At kahapon, isa na namang panibagong milestone ang naabot ng istasyon. Na-hit ng YouTube account ng Wish 1075 ang 5 million subscriber mark nito. Halos 4 na buwan pa lamang ang lumilipas mula nang maabot naman ng istasyon ang 4 million subscriber mark sa pamosong online video sharing platform. Ang Wish 1075 ang nananatiling #1 FM YouTube channel sa bansa. Laman nito ang high-quality Wish-exclusive videos na kuha mula sa sikat na rolling music hub, ang Wish Bus. Lamang performances ng OPM singers ang mapapakinggan dito, kundi maging Wish-exclusives ng foreign artists. Guaranteed I could blow your mind. And tonight I'm alive in no dollar sign. Guaranteed I could blow your mind. And sometimes when we touch,
The honesty's too much. Nagpapasalamat naman ang innovator sa likod ng Wish 1075 na si Kuya Daniel Razon sa patuloy na sumusuporta sa istasyon at sinabing asahan pa ng mga wisher ang mas maraming inobasyon. Hopefully ay mas ma-increase pa natin itong taon na ito at mas maging mabilis pa din yung pagkadagdag ng ating mga views. We're looking forward na makapag-upload pa tayo ng mas marami pang mga interesting at mga magagandang mga wish-clusives natin na sinusundan ng ating mga wishers. Sa kasalukuyan ay mayroon ng 1.8 billion accumulated views and counting ang mga wish-clusive videos sa Wish 1075 YouTube account. Whispering wish. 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 Wish 1075. Mirasol Abugadil, UNTV News and Rescue. Patay sa magkahiwalay na engkwentro ang 4 na suspect sa pagnanakaw sa Quezon City kagabi. Narito ang ulat ni Asher Cadapan Jr. Dalawang magkahiwalay na engkwentro ang naganap sa pagitan ng mga pulis at 4 na lalaking suspect sa pagnanakaw sa Quezon City sa nakalipas na magdamag. Unang nakatanggap ng reklamo ang tanggapan ng Novaliches Police Station laban sa 2 lalaking nanutok umano ng baril sa isang motorcycle rider habang nakaparada sa gasolinahan sa barangay Nagkaisang Nayon, Novaliches. Ayon sa biktima, pwersahan umanong kinuha ng riding in tandem criminals ang kanyang cellphone at sinasakyang motorsiklo. Bunsod nito ay nagsagawa ng follow-up operation ng mga pulis at natsyampuhan ng 2 suspect sa checkpoint sa naturang barangay bandang alas 10 ng gabi. Na-site natin itong motor na nagpipit doon sa description na binigay na complainant at doon sa CCTV footage na nakuha natin sa gas station. So nung i-approach na ng ating kapulisan itong 2 suspects ay pinaputukan yung ating mga pulis. So nagkaroon ng shootout. Ito nga humantong sa pagkasawi nitong 2 unidentified suspect pa as of now. Nasabat sa mga suspect ang kabuang 6 na sachet ng hinihinalang shabu at 2 caliber 38 revolver. Na-recover rin sa crime scene ang cellphone at motorsiklo ng biktima. Samantala, bandang alas 2 ng madaling araw naman ay nakatanggap ng tawag ang Batasan Police Station mula sa security guard ng Spring Country Subdivision sa Quezon City. Inireport nito ang umano'y pangangakyat bahay ng 2 pang lalaki sa Sitio Veterans Barangay Bagong Silang. Nang dumating sa lugar ang mga responding police ay pinaputukan umano ito ng baril ng mga suspect. Napilitan umanong manlaban ng mga pulis na nagresulta sa pagkakamatay ng 2 suspect. Nakuha sa mga ito ang ilang sachet ng suspected shabu at 2 kalibre 38 baril. Patuloy pang inaalam ng Quezon City Police District ang pagkakakilanlan ng mga suspect. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue, Quezon City. Magandang tanghali, narito na ang mga balitang ating tinututukan sa iba't ibang panig ng bansa. Sinimulan na ng Department of Environment and Natural Resources Caraga ang pagpapalinis at pagpapaganda sa Ambangan Creek sa Butuan City na dating ginagawang tapunan ng basura. Narito ang ulat ni Raymond Octubre live. Gadis, maayong udto, gitabangan og hinlo sa gatusan ka volunteer gikan sa local government unit, Philippine National Police, mga magtutungha ug mga sakop sa Department of Environment and Natural Resources ug Environmental Management Bureau ang Ambangan Creek ganihang buntag. Gadis kini kalabot sa selebrasyon sa World Water Day. Kapino sa kabulan na ang minlabay dihang una nang gipahigayon og paghinlo sa estero apan nagkalat na usab ang basura sa lugar. Aminado ang DENR nga nagdisod sila sa pagsulbad sa ugat sa problema sa pagbalik-balik sa paglabay og basura sa estero. Sumalak ang DENR Caraga Regional Executive Director Attorney Felix Alicer, dapat tutukan sa mga barangay ang pagbutang og hingpit nga MRF, ilabi na ang pagkolekta sa basura sa mga ginsakupan sa mga nasakmit nga barangay. Dapat sa kunong adunay compost pit ang matag panimalay sumala sa nakalatid sa Republic Act 9003 kunong Ecological Solid Waste Management Act of 2002 diin mahimong dali na lang ang pagkolekta sa basura, diin sa mga recyclable material na lang ang kolektahon sa barangay.
nagtuo ko kung operational or functional atong MRF nga i-establish sa matag barangay, siguro makainguntang nga mga less than 20% ang naa nga dito moadto sa itong mga estero. Samtang nakilambigit na ang buhatan ngadto sa DILG aron seryosohon sa mga barangay ang hisgutanan sa basura. Gisalig sa mga nisalmot sa adoption sa Ambangan Creek nga ilang ipadayon ang pagmintinar sa kahinlo sa estero. Gadis ang Ambangan Creek kansang adunay gibanabana nga katason nga 9 ka kilometros og kasamtangan sab nga ginahimong drainage sa wastewater ning dakbayan sa Butuan. Gadis. Maraming salamat Raymond Octubre, nag-uulat ng live mula sa Butuan City. Bumuo na ng Volunteer Fire Brigade sa mga malalaking kumpanya sa Bulacan ang Bureau of Fire Protection, kasabay ng isinasagawang fire safety seminars sa bayan ng Maykawayan. Mula sa Bulacan, narito ang ulat ni Nestor Torres, live. Yes Gladys, magandang tanghali. Bumuo na nga ang Bureau of Fire Protection sa Bulacan ng Volunteer Fire Brigade ngayong Fire Prevention Month. Kanina umaga, mahigit 100 empleyado ng engine industry sa Maykawayan, Bulacan ang sumailalim sa First Aid Safety Seminar at Prevention Seminar. Ayon kay Maykawayan Municipal Fire Marshal Lauro Claus, lahat ng mga kumpanya na may trabahador na higit 50 pataas ay kinakailangang magkaroon ng fire volunteer. Lain nito na sakaling magkaroon ng sunog, sila ang mangunguna sa pag-apula sa apoy at magbibigay ng first aid sa mga masusugatan sa loob ng pabrika. Regarding sir doon sa mga pagkoconduct ng seminar, pwede naman sila mag-request sa amin sa station. Ngayon, yung mga 50 above ang occupant na nire-require namin sila na magkaroon sila ng sarili nilang volunteer brigade para in case na magkaroon ng emergency, sila muna yung first aider bago dumating yung Bureau of Fire Protection. Itinuro din ng BFP ang tamang paraan ng paggamit ng fire extinguisher, paraan ng paggamit ng LPG tank. Nagpaalala din ang BMP sa mga kagamitan na hindi dapat ilagay sa loob ng kumpanya tulad ng gasolina at iba't iba pang mga papel na hindi naman ginagamit. Dagdag pa rito, dapat din anya na siguraduhin na nasa maayos ang linya ng mga kuryente sa pabrika, lalong-lalo na rin na mahalaga ang kalinisan sa loob at labas ng kumpanya. Makabubuti rin anya na nakahiwalay ang saksakan o outlet ng mga kagamitan tulad ng refrigerator, mga ilaw at maging ang mga electric pan upang wag itong pagmulan ng sunog. Dapat rin anyang magkaroon ng sound alarm o doorbell at magkaroon ng fire exit area, bukod pa ang evacuation area upang maproteksyonan ang kaligtasan ng mga empleyado. Samantala, nagsagawa rin ang duct, covered and hold upang maproteksyonan ang ulo at katawan ng mga empleyado. Mahalaga din anyang makakuha sila ng cellphone number, landline number ng BFP para agad na makaresponde ang Bureau of Fire Protection. At yan, muna ating latest live mula dito sa Maykawayan, Bulacan. Balik sa iyo, Gladys. Maraming salamat Nestor Torres, nag-uulat ng live mula sa Bulacan. At yan ang mga balitang prompty. Ako si Gladys Tuwabi, magandang tanghali. Kung hanap nyo ang kakaibang experience na kumain under the sea, tampok sa southern tip ng Norway, ang pinakamalaking underwater restaurant sa buong mundo. Narito ang ulat ni Nina Armilio. 5 metro below sea level at masasarap na pagkain. Ito ang naghihintay sa mga customer ng kauna-unahang underwater restaurant sa Europe na matatagpuan sa Southern Norway. Ito ang Under na siya ring pinakamalaking underwater resto sa buong mundo. Binuksan ito ngayong Marso para sa mga kaibigan at pamilya ng may-ari. Maaari itong maglaman ng hanggang 100 bisita. Sa isang normal na dinner naman, makapapasok ang 40 customer. Sa ngayon, mahigit 7,000 na ang nakapagpabook upang maranasang kumain kapiling ang mga yamang tubig. Right now, I think that it is the restaurant itself, how it is, the work by Snøhette and the fact that it is under the sea. I think that's the main reason why we have so many covers now. But over time, I think that the food will, I hope that people will come just because of the food as well. Hindi na kailangan ng diving suit para masilayan ang ganda under the sea. Bukod sa world-class cuisine na mula sa local ingredients, tampok sa Under ang monumental glass wall na magbibigay ng ocean view. I think the fascination is just this movement from above water to underwater, through the building,
when the big window actually exposes the underwater world, not like an aquarium, but the real thing. Cozy at elegant rin ang wooden tables and chairs. Ang isang full 18-course meal ay nagkakahalaga ng $430 o mahigit 22,000 pesos per person kasama ang drinks. Ang 34-meter long building ng Under na idinisenyo ng Oslo-based architects ng Snohita ay magbubukas para sa mga diner sa April 2. Nina Armilio, UNTV, News and Rescue. At yan ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan dahil sa aming pagbabalita. Una, ang pagkalinga sa kapwa. UNTVC News, may balita sa mampanig ng daigdig. Magandang tanghali at Happy Weekend!